Ang pangit na ang gulo. Bakit di ko nakikita yung nagchat-chatin? Saan ba yun? Ay, hindi, mali. Ano ba yan? Kunyari, yung ating background pera. Saan ba yung mga chat? Hindi ko makita talaga. Wait. Dek, sabi ni Bonso, sabihan mo sa Tita Daisy sa, huwag ka raw magulog sa Western, sabi ko. Okay, sabihan ko. Emily Belierga. Sabi ko, alam naman nun, pero mama, paalala mo na lang. Bakit? Good morning dyan sa naka-BG. Dito po sa, saan ba to? Mau de Castro, hi. Mahirap na talaga pag walang salamin. It's very hard to read. A blessed Sunday din sa'yo. Thank you so much.
Kumusta naman yung anong ganap nyo ngayong Sunday? Amin, naantay lang kasi akong chat. Teka lang. Ano oras ka lalabas? Good morning. Kahit pala sa sa direct, kahit pala ganito vertical live, meron siyang background, mamimili ka. Dollars. Naisipan ko lang mag-live kasi parang wala na yata akong live. Hindi ko napanood yung sinabi mo sa akin kasi naborlog na ako kagabi. Kakasal kasi yung kimi. Ay, Beshi Berna. Thank you, thank you. Napindot ko kasi yung green screen. Tapos nakita ko yung sinave kong So, pwede pala itong lagyan ng background pala. Parang Bakit nakakatuwa si Kuya Mark? Nandito ka sa Lebanon, Beshi. Wala problema. Bisan ano pa na basta na may dyan maka-attend ba? Mga nga adlaw na siya. Just in case. Siguro yung balik mga September. Tagal-tagal kong walang YT, no? Nakakamiss. Walang live. Yung live talaga natin ba, naakyatan. Pasensya na may kachat. Oo nga no? Okay, day, thank you so much for the invitation. Diyos ko, may kasal din dito. Kasal din ni Madam Dayan, wala ako. Anong nangyari kay Kuya Mark, Onesa? Bakit siya nakakatuwa? Hindi pa? Madilim ba pag Masisilawan kasi ako eh. Ayun. Bakit naubos lakas mo? Parang
laki-laki naman ng mukha ko dito. Wala akong pwestuhan. Sumakit likod at bato ko sa stiffness na upo. Akala ko sabi mo nakakatuwa. Ba't ka naman natuwa? Maganda ba? Hindi ba ako nagsisisi na nagpaputol ako? Tinakpan ko na ngayon yung highlights. So, then nag-retouch ako, no? Hindi maganda. Oo nga, dollars ito. Alam mo ba, kaya ko yan pinicturan? Kasi yung first two letters ng before the serial number is KB. KB. Tapos serial number. Ano bang tawag dyan? Serial ba yan? Ewan ko. Ay, nakita ko yung post ni Bishop na kanyang remedy. Ang remedy niya. Dito na lang ako nagbabasa kasi hindi dito mabasa dyan. Chat lang ko karon kay basta pagawas ko diri madiretso lang ko sa Daura ko haon ko lang itong kin-order ko sa Shein kag mabalik na. Diin ka man madiretso sa kuan sa Hamra lang before ka ma-downtown or what? Diin ka lang. Sa hamra lang. Kasi may ginpalihog pa sila ate nga ihulog ko kuno ilang mga kwarta mo. Design magala. $100%? Pasensya na kayo, dami kong ginagawa kasi. Wow. 10 years younger. Para naman ako uminom ng ginseng ng Chinese. Thank you so much. Unhealthy. Gusto ko yung kinanta mo kahapon. Yung kinanta mo kahapon, live dun kay Mote 25, yung sabi mo, dedicated to me.
Siguro siguro kung afford ko rin yung microderm, no. Magpa-microderm din ako, no. Ay, charot. Wag na lang. Marami akong binabayaran. Tsaka na yung, ay nako, tsaka na yung ano ba tawag dito? Microdermabrasion. Nasa 16 minutes pa lang ako. Gusto ko lang umalis. Nakakainis. May lakad ako, ha. Bibili lang ako ng suklay. Wala kasi akong suklay, eh. Alam mo, hindi ako nagsuklay ngayon. Kamay lang po. O, di ba? Ang yabang. Ay, namiss ko na ngumalakahak, ah. Ay naku, sana kung nakaabot lang. Alam mo, nagtanong na sa akin yung magpapa-LBC sana ng ng padadalhan mo ng mga regalo mo sa akin. Sabi niya, asa na daw. Sabi ko, hindi na matutuloy. Ano ba yung microabrasion? Hindi ko alam to, ah. Sa kilay ba to? Thank you so much sa mga nakabidyo dyan, ha. Magparamdam naman kayo, hi naman kayo dyan kahit ano lang, para alam ko naman sinong pasasalamatan kung nanonood dyan. Alam mo, feeling mo, magla-live talaga ako ng setup, pero hindi ko naman bit-bit yung setup. Para akong taga-census. Ay! Taga-census, no? Meron pa akong trabaho sa labas. Magsasurvey ako. Bakit napaka-delay naman ng cellphone ko dyan? Ngayon ko lang nababasa yung mga suklay. Kanina ko pa sinabi yun na. Eh, anong gusto mo bibilhin ko?
Oo, ayoko rin. Oo, nakakatamad kaya 'pag yung kararating mo lang. Our lesson for today is about si Lola Bastion, skincare. Okay. Micropeeling. Okay, skincare. Kasi yung sulat mo kasi kanina microneedling. Akala ko needling. Micropeeling, of course, it's skincare. Parang nagugutom ako, gusto ko mag-almusal. Almusal. Bakit iba yung dito sa pag dito, halimbawa dyan ka sa ilang pamilya padadaanan mo. Isang pamilya lang siguro, marami lang inutos sa akin itong mga kasama ko. Oo, siguro mga ano na to, 12 months na to eh. Magchichinelas nga lang ako nito mo. Mag-exercise kasi ako sa labas, hindi ako magta-taxi, lalakarin ko lang siya para mag-walking ako. Summer na kasi dito, mainit pag na mag-rubber shoes. Tsaka wala namang masyadong ganap. Iwan ko kung ano i-vlog ko mamaya sa labas. Meron lang pinapractice na song. May halo siyang Spanish. Um, Spanish yung kalahati yung song. Nagpipeel off. Gusto ko yun yung nagpipeel off. Gusto ko hanggang third layer. Ano pa ba yung isa, yung kanta na pinapractice ko? Yung kay Pink. Tapos, si Miley Cyrus may maganda rin siyang song na dinedicate daw niya sa kanyang mga ex-husbands, ex-boyfriends. Ano ba yun? May ex, sa mga exes niya, tsaka, mga tatlong song. Uy, kamusta naman ang Sunday news? Saan ang lakad mo?
Ay, sige, sige, pwede ako mag-data. Thank you so much for million thank you for watching. Namimiss ko na syempre, magkanta-kanta sa YouTube. Hindi ko lang talaga dinala yung setup. Siyempre, kailangan, dahil Sunday ngayon, meron tayong ay naku, sana ba yun? Ulitin. Mortuous. Sino kaya itong babaeng to? Lagi na lang nakadikit sa dingding. Pader. Thought I was only dreaming. It was then that I did know. Ay, hindi na makita. What is this? Isn't this what we call love? Oh, ang ganda. Nakadikit na lang. Makadikit na makawala dyan sa padiran. I don't want to cling on to you, but don't you break me. Guys, hindi pa nga nakakaalam, please do check out this original song of All Live. The title is God Tell Me. Pag nag-search kayo ng song, lagyan nyo ng God Tell Me, All Live. Just hold on, just hang on, yeah, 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 ooh, boy. Ganda ng song na to, love it. Alright, that was the original song of All Live for today's video. Wait, let me give you some. It has already, the karaoke is already out. You can sing it in the karaoke. Let's go, ano ba yan? May bribe to, diba?
It has also karaoke. Original song of Olive. Oh boy, you shoot me badly. My whole being was moved. Can't recall the last time it happened to me. I was blown away in. Oh, thought I was. Oh, hindi ko makita. Only dreaming. Ay, hindi makita. Ulitin natin yung kanyang. Mas wala po itong CPR. I don't you. Oh boy, you. Parang celebrity si Olive no, na parang ako yung number 1 fan niya. Talagang ulit-ulit yung song. Thought I was only, kilala niyo ba yung babae ito? Wanted po to. It was there and I did go. Hindi makita, yung dollar ang nangingibabaw. Dapat si Olive yung nakadikit sa dollar. I don't want to cling on to you. Don't you break me. You know what? Just wait a minute. I'll be back. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Ay, hindi to. May ano to. May ano to. May ang tawag dito. Agawin ko sa worship.
biglang nalalakot. Oh my God. Talaga pag oily please. Hello.
Diyos ko, ano naman kaya ang mga damit dyan, Day? Formal lang, no? Baka basta mag-gown-gown pa, ha? محدش تاني يا قمر لو في اتنين منك هيكونوا I still have 11 minutes up and then going out. Ay, Ninong! Thank you, Ninong! Gusto akala ko, nagulat tuloy ako. Nakakala ko, hindi ko na nababasa. Pakinggan mo na lang yung
Si Boss Olive mo, kaligising lang. Ikaw matutulog na. Wala kasi akong dollar sign ninong, kaya yan na lang nilagay ko. O, di ba? Ilang minutes na lang to. O 11 minutes pa. Naku, ang tagal naman ninong ah. Kunin mo na yung dollars dyan Equipped with ninong. the first of its kind automated field tag capability, Fairview software module showed successive PFA applications, allowing operators to plan, execute, and confirm workflows. Ano ka ba? Yung aking watch hour, kinakain ni Lolo. YP. Magre-reapply sana ako, kainis tong kinakain niya lagi yung watch hour ko. Lalo na ngayon, hindi ako makapag-YP makakapag yung live talaga ng yung talagang yung sa panel. Hindi mo ba alam? Naku, Diyos ko, nakakainis, di ka talaga updated. Pag ang channel na dating pinupuntahan mo, tapos biglang nawala yung dollar sign, isa lang ibig sabihin nun. Na demonyo yun. Oo, wala na akong dollar sign ah. Kaya nga tinatamad na nga ako, sabi ko ayoko na. Di ba pa na yung ko, screencast ko or vertical live dati para na makagain ng watch hour ulit. Ako di pa monetize pag wala akong upload, binabawasan watch hour. Oo nga. Oo, kahit hindi ka pa monetize, mabawas pa rin siya. Grabe na siya ngayon. Sa sa mga TikTok at saka ibang platform, wala namang bawas-bawas. YT lang talaga. Meron pa akong 8 minutes. 8 minutes to go. Kasi kung hindi ako na demonyo, hindi talaga ako Hi, Jared Vlog! Hindi ako mag-screencast. Kakatamad kaya. But guys, thank you so much. I still have 7 minutes to end this live. Kasi lalabas ako.
Hello there. Blessed Sunday, everyone. Pinapatugtog ko lang yung kanta ni Olive kasi ito yung walang CPR. Kasi yung watch hour ko kay Lolo, matagal na akong nakabuo ng 4,000. Kaso lang kinakain niya pag magre-reapply na ako pagtingin. Wala na naman. Mm-mm. Pati ako parang tinatamad na yun. Mahigpit siya masyado. Lalong mahigpit. Ay, naku. Mahigpit na nga yung tibak ko. Mahigpit na siya. Gala lang tayo ninong linggo ngayon. Isn't this what we call love? Magkahanap na lang ako ng ng afam sa labas ninong. Dadalhin ko ba to? Kasi mag-walking ako, dadalhin ko na ba pagawin ako? You know? Diba ninong? Thank you sa inyo guys sa pagdaan-daan nyo ha. Thank you so much. Mayroon pa akong 6 minutes or 5. Gusto ko ba yun? May lumabit din. Nakakatawa tong bag. May 20 official MLSO po. God bless you, amiga Kuyanagi and all friends. Como saba? Como estas, mi amigo? Thank you so much for coming. Thank you. 4 minutes to go. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Number 7 like. Thank you so much. Another 20. Say something, I'm Ay, giving naku, up. mga copyright ko tayo nito. ప్రేమించడం ఎలక్షన్లో నిలబడటం లాంటిది ఎవరన్నా చేయొచ్చు కానీ గెలవడం అంత ఈజీ కాదు. పొద్దున్న లేవగానే అవుతాం, టీ తాగాక అవుతుంది, భోజనం అయ్యాక దమ్ము కొడితే ఉంటది. Ayan pala, ఏం naka-live. చేస్తున్నారు? Ano pa? శ్రీ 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 రాజా
Meron pa akong ఆడికున్న 3 minutes before. సినిమాల్లో ముందు యాడ్ 3 minutes before I go. Muy bien. Gracias. Fine. Thanks, NG Omega. Gracias. Muchas gracias. Okay, okay, Ninong. Thank you so much. Ako na rin magpa-end na rin ako. May 2 minutes pa ako. Thank you, guys. Good night, Ninong. Good to see you, Amiga, here. 3:42 a.m. now, so go to sleep, take care, see you around po. Bye, Amiga, salamat. Muchas gracias. Mami 20 official, thank you for see you around, guys. Sayonara. Domo arigato. Adios. RM, thank you for coming. I still have 2 minutes to go. Shout out. I'm going to end now. Thank you so much, ha. Thank you, everyone. Thank you so much. Bye. All right.